So, good morning, good morning, good morning. Okay na yan. Susuotan po natin sa Pepper. Kinuha niyo pa yung ng Pampers kasi we're going to bed for her last anti-rabies vaccine. So, are you excited for your last, para makagraduate na po siya? Ay, sakit ng kuko niya. So, pupunta po kami, aray! Sa bed, so that matapos yung anti-rabies vaccine, update namin kayo. Good morning. Si Pepper. Punta kami ng vet. So, pahirapan po natanggal pa yung diaper niya. So, hindi ko na ibabalik yung diaper niya. Bahala siya. So, we will be having her last anti-rabies. Pepper, last na to. Sobrang hirap po, guys. Nasugatan na naman ako actually ng kuko niya, pero isa-isa lang muna, laban lang. Ulit namin kayo, bye-bye. Yan siya. Umiiyak, ayaw niya magpabit, pero last naman na to. Yung next mo sa July pa. Opo. Mabilis lang naman. Oo, let's go. Alam mo naman, mabait naman si Doc, di ba sa'yo? Ha? Mabait naman si Doc, di ba? Oo, mabait si Doc sa'yo. Bilis lang naman yun eh. Opo. Oo nga, mabait naman si Doc. Mabait naman si Doc, di ba? Bilis-bilis nga na injection sa'yo eh. Enjoy ka pa nga kumain. So guys, we're on our way. And I am wounded on my legs because of her claw. Ay. But yeah, we're gonna make it through the rift. We're gonna make it through the rift. So we're on our way to our last anti-rabies. Ulit yan. Update namin kayo kapag nandun na. Bye-bye! Ay, sus! Dito na kami ni Pepper. Vaccine card. Bibigyan natin pa na. Okay. Ano? Last mo na to. Ha? Last mo naman to eh. Timbang ka na daw. Ay, sus. Ay, sus. Taas po siya. Oo, naglakad kami. Pwede mo ba paano, may tubig kaya? Okay. Hindi ko na siya kayang buhatin mula sa bahay. Sobrang bigat na. 1428, diba? Ayun, so lakad-lakad na lang muna siya. Ay, Diyos ko. Init-init mo daw, be. Ha? Init ka daw, be? Paano? Lakad siya eh. Ay, Jesus. Last mo naman na ito eh, ha? Good girl na yan eh, ha? Good girl na yan eh, ha? Good girl ka, diba? Good girl ka, diba? So, waiting kayo daw. So, we already beverage rice first. Because she has a high temperature. Pasaway yan eh. Tatuloy yung diaper niya.
ito yung ganito. So, for happy. Yay! Kakain pag-uwi. Yay! Kailangan mo ba rin yung temperature niya? Ay, sus. Graduate ka na sa vaccine, di ba? Graduate ka na, di ba? Ay, sus. Graduate na yun eh. Wow. Oh, stay ka muna dyan, stay. Stay ka muna, stay. So, check ulit yung temperature niya. Dito ka lang, dito lang. Tusok ka na naman sa puwet. Sus. Pababain mo lang. Kano kumilos dyan? Yung ano naman, stay ka muna dyan. So, naantay na bumaba ang temperature ni Pepper. Pepper? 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 Mata ka ganyan tenga mo? Ha? Laglag ka na. Tika mo naman, oh. Ay, sus. Ay, sus. Unti na lang naman ito eh. Ang bilis na ito eh, ha? Ay, sus. Swimming sa 39.6. Stay ka muna, stay. Last na kailangan wala naman po siyang ano, no? Wala naman. Wala. Reaction time, hindi naman itong live. Hindi, hindi. Huwag po muna ulit. Ano, 5 days lang naman. Okay. Umiiyak na naman na papunta dito. Alam niya na. Alam niya na. Okay. May bonus kang ano. Mabilis lang eh. Mabilis lang naman eh. Good. So next Good, year na ulit oh. po yung booster nun, ha? Yan. Ano yung sa June or July? Yun is yung booster po ng kanyang anti-rabies. Okay. Sige. Sa July. Sige. Ay, sus. Good girl yan eh. Uwi na tayo, ha? After po ng yearly na. Yearly. Okay. Okay. So, uwi na tayo, ha? Bye. So, pauwi na kami. Peppers. Pauwi na nga. Update namin kayo pag nakauwi na. Bye-bye. So, pauwi na kami. Pauwi na. Opo. Uwi na. Lord. Sit. Sit na. Sit. Oh, good girl. Pauwi na nga. Ayan na nga. Nakikita mo na, diba? Pauwi na nga eh. Tapos kakain na sa bahay, ha? Kakain, ha? Oh, good girl. Pauwi na kami. At nakaka-hassle itong graduate ka na sa vaccine. Okay. Opo, uwi na nga. So, ayan siya. Gusto na mo. Oo. Oh, yes po. Opo. Ay, Diyos ko, Lord.
Hello, hello, hello! We're finally home! Sit ka muna doon. Sit ka muna doon. Sit ka. Sit. Sit. Ayaw pa. Sit. Oh. Sit. Okay, so we got home and papakainin na si Pepper. Thankfully, we survived our adventure together at visit na visit po ako sa kanya. So, her next booster will be on July, December, and on January 2024. Pero at least, we will not go back soonest at vet, okay? So, congratulations! Visit. So, lalapag muna natin dito. Pray muna tayo, ha? Lord, thank you po for Daddy na nagdala kay Pepper. Kahit visit na si Daddy sa vaccine. At nakagraduate na si Pepper. Thank you, Lord. Amen! Go! Go, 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 go! Go! Good girl! So, that's it for today. Goodbye!